Hello guys! Welcome to Jenz TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng chicken pares. Ayan. And guys, with egg. Ayan. Ito po ang ating mga kakailangan. Hello guys! Welcome to Jenz TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng chicken pares with boiled egg. Ayan. Ito po ang ating mga kakailangan. Half kilo of chicken, 1 large onion, 4 cloves of garlic, beef cubes, 1/4 cup of water. Nilagyan ko po siya ng 2 tablespoon ng cornstarch. Dinisolve ko po sa tubig. 1/4 cup na toyo. Star anise, 3 piraso. And 1 tablespoon oyster sauce. Ginger. Ito po is 1 medium size of ginger, 3 cups of water, and 1 head na garlic. Bali, chinap ko siya ng ganyan, minced garlic. Ipa-fry po natin siya mamaya. And kalahating tasa ng brown sugar. And salt and pepper, depende na po sa inyong panlasa. Tara guys, umpisahan na po natin. And guys, unahin natin i-fry yung ating bawang. Lagyan natin ng konting oil. Para sa ating gagawing toasted garlic. Antayin lang natin siyang uminit guys bago natin ilagay ang ating garlic. Ayan. Masarap kasi pag maraming garlic sa ating chicken pares. Ayan guys. Lagay na po natin siya. Ayan. Ayan. And i-turn natin ang ating heat sa medium. Para hindi masunog ang ating bawang. Ganyan lang siya. I love garlic guys. Ang sarap ng bawang. Antayin lang natin siyang ma-toasted. Ito ang gagamitin natin garnish sa ating chicken pares. Ayan guys, medyo pumupula na siya. Kung nakikita nyo. Ayan. Konti na lang is maluluto na rin siya. Konting mantika lang guys. Kasi maluluto naman siya kahit konting mantika lang. Para hindi aksayado sa mantika. Ganyan lang guys. Halu-haluin nyo lang para hindi masunog ang ating bawang. Ayan. Konting minuto na lang guys. Isluto na ang ating bawang. Ito ang ating pang-garnish sa ating chicken pares. Masarap to guys, lalo pag mayroon tayong spring onion. Hindi tayo nakabili ng spring onion, kaya wala tayong spring onion. And guys, done! And ngayon guys, lutuin na natin ang ating chicken. Sa isang pot, maglalagay lang po tayo ng oil. And aantayin din po natin uminit para sa ating paggigisa. Yan. Aantayin lang natin uminit ang ating mantika. Ayan guys, mainit na ang ating mantika. Uunahin natin ang ating ginger. Okay lang guys. Lapit natin ng oil.
natin ang ating bawang. Continue sa tayo lang, guys. Ang bango. Kung naamoy nyo dito, napakabango ng ating ganito. And guys, susunod na natin ang ating chicken. Halo lang, guys. Isangkot siya muna natin ang ating manok para mas malasa. Lagay na natin ang ating salt and pepper. Salt and pepper, guys, depende sa inyong panlasa. Continuous halo lang, guys. And ang ating, sunod na natin ang ating star anise. Kasi ang star anise ay pampalagdag lasa and bango. Mabango ka, guys. Pero mamaya tatanggalin din natin siya. Magbalikan na. Ayan, guys. Isunod na natin ang ating toyo. And ang ating oyster sauce. Yan. Ang sarap nito, guys, kasi nagpapalasa, dagdag palasa tong ating oyster sauce sa ating chicken pares. And continue sa tayo lang, guys. Don't forget, guys, lagi nyo isasangkot siya muna yung manok bago nyo ilagay yung ibang ingredients kasi para matagal siyang mapanis, ganun. And mas malasa siya, guys. Dumidikit yung lasa dun sa manok pag sinasangkot siya nyo muna. Ayan, guys. Ngayon, susunod na natin ang ating water. And hayaan nating maluto yung ating manok. Hayaan natin siyang lumambot. Takpan natin, guys, para mas madali siyang lumambot. Mas madaling maluto yung manok. And ngayon, guys, ilalagay ko na po ang sibuyas. Hindi ko sinama sa paggisa yung sibuyas, guys, para mas malasa. Ayan, guys, kumulo na po ang ating manok. Ayan, aantayin lang natin siyang lumambot at maluto. Amoy na yung star anise, guys. Ayan. Kaya hindi ko po inilagay muna yung sibuyas sa paggisa kasi gusto ko nakikita ko yung sibuyas na parang hilaw-hilaw pa siya din. Ayaw kasi nalutong-luto yung sibuyas. Gusto ko nangunguya ako siya. And guys, lagay na po natin ang ating beef cubes. Sarap, guys. And next na po natin ang ating sugar. And guys, ngayon is tatanggalin na po natin ang ating star anise. Bali, nagbigay lang siya
ng bango at lasa dito sa ating chicken pares. Ayan. Alisin na po natin ang ating star anise kasi baka ma-overpower naman siya ng star anise. Ayan. Tinanggal ko na siya, guys. Ayan, guys. Medyo malapit na siyang maluto. Ayan. As you can see, lumalambot na ang ating manok. Malapit na siyang maluto. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating egg. Ayan, guys. Pampadagdag din yung itlog kung kulang ang inyong manok para magkasya sa pamilya, guys. Mas mura pa. Ang sarap. Ngayon, takpan ulit natin siya, guys, hanggang sa maluto yung ating manok. Ang bango, guys. Kung maaamoy nyo, ang bango-bango niya. Amoy na amoy mo yung star anise and yung aroma ng ating garlic and ginger. Ang bango niya, guys. Ang sarap. Konti na lang, guys. Maluluto na. Ayan, guys. Ilalagay na po natin ang ating pampalapot. Yung ating cornstarch na dinisolve natin sa 1/4 cup of water. Yan. Ilalagay lang natin siya dito para lumapot siya, guys. Para lumapot ang ating sabaw. Sarap nito, guys. Lalo sa malamig na panahon. Ayan. Lumapot na siya. So, guys, luto na ito. Iyahain na lang natin sa ating mga pamilya. Ayan. Done, guys. Tara na, let's eat!